Sa mga oras na tila mabigat ang lahat at parang walang kasagutan sa ating mga suliranin, may Diyos tayong handang makinig at umalalay sa bawat hinaing ng ating puso. Ang mga problema sa buhay ay hindi natin maiiwasan. Maaaring ito ay tungkol sa pamilya, kabuhayan, kalusugan, relasyon, o mga laban na tahimik nating dinadala araw-araw. Ngunit sa gitna ng ating pagod at pagluha, nais ng Panginoon na lumapit tayo sa Kanya ng may pananampalataya at pagtitiwala. Hindi niya tayo pinababayaan kailanman. At sa bawat unos na ating dinaranas, siya ang ating kanlungan, lakas at pag-asa. Kaya sa sandaling ito, isuko natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at hayaan nating ang Kanyang kapayapaan ang pumuno sa ating puso. Ayon sa sinasabi sa Jeremiah chapter 29 verse 11, sapagkat nalalaman ko ang mga plano ko para sa inyo, sabi ng Panginoon. Mga planong hindi para sa ikapapahamak ninyo, kundi para sa inyong ikabubuti, upang bigyan kayo ng pag-asa at magandang kinabukasan. Ang talatang ito ay paalala na kahit hindi natin nauunawaan ang mga nangyayari ngayon, may mabuting layunin ang Diyos sa ating buhay. Hindi man agad mawala ang ating problema, nananatiling tapat ang Panginoon sa Kanyang mga pangako at hindi niya tayo iiwan sa gitna ng ating laban. Bago tayo manalangin, ihanda natin ang ating puso at isipan. Humanap tayo ng tahimik na sandali at damhin natin ang presensya ng Diyos sa ating paligid. Bitawan natin ang ating mga takot, galit, pangamba, at pagdududa. Maniwala tayo na ang Diyos ay nakikinig at handang kumilos sa ating buhay. Lumapit tayo sa Kanya ng may kababaang loob, buong pananampalataya at pusong handang magtiwala sa Kanyang kalooban. Ano man ang bigat na iyong dinadala ngayon, tandaan mo hindi ka nag-iisa sapagkat kasama mo ang Diyos sa bawat hakbang ng iyong buhay. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang Diyos na mapagkalinga at bukal ng walang hanggang habag, sa oras na ito ay lumalapit kami sa iyo na may pusong mapagpakumbaba, dala ang kirot, takot at pagod ng aming mga kapatid na dumaraan sa matinding paghihirap. Sa kabila ng bigat na bumabalot sa kanilang araw-araw, nananatili kang tapat at hindi nagbabago ang iyong pagmamahal. Kaya bago ang lahat, nais naming magpasalamat sapagkat kahit sa gitna ng unos, naroon ka. Hindi lumalayo, hindi nawawala ang iyong kamay na handang umalalay. Salamat Ama sa mga pagkakataong kahit hindi namin nararamdaman, ang patuloy mong ipinagkakaloob ang lakas upang makaraos, ang hangin upang huminga at ang pag-asang muling bumangon. Salamat sa tahimik mong pagyakap sa mga kaluluwang pagod, sa liwanag ng iyong ipinapadala sa gitna ng kadiliman, at sa mga taong ginagamit mong sandalan at katuwang namin sa laban. Sa bawat pintig ng puso, ramdam namin na hindi mo kami iniiwan. At sa simpleng pagmulat namin tuwing umaga, alam naming isa itong tanda ng iyong kabutihan na kailanman ay hindi nauubos. Panginoon, sa pagkakataong ito,
ay itinataas namin ang lahat ng mga taong dumaraan sa hirap. Hindi lamang sa aspetong pinansyal, kundi maging sa emosyonal, pisikal at espiritual na pakikipagpuno. Nakikita mo ang mga matang lumuluha sa katahimikan, ang mga pusong nagdurugo sa pangungulila, at ang mga kaluluwang nanghihina sa bigat ng suliranin. Ilingap mo po sa kanila ang iyong liwanag. Ipadama mo ang kapahingahan na hindi kayang ibigay ng mundo. Ibigay mo ang lakas na higit pa sa kanilang kakayahan, ang pag-asa na muling tutulong sa kanilang bumangon, at ang kapayapaang magpapahupa sa kanilang mga alalahanin. Hinihiling namin ang paggabay mo sa mga nawala ng trabaho, sa mga may karamdaman, sa mga pamilyang nabiyak dahil sa sigalot, at sa mga pusong dumaraan sa matinding hapdi. Naway mabigyan mo sila ng mga pintuan ng bagong oportunidad. Naway panghawakan nila ang tiwala na may umagang darating na mas maliwanag kaysa sa gabi ng kanilang paghihirap. At sa bawat hakbang nila, naway maramdaman nila ang iyong malumanay na pagyakap na nagsasabing, "Anak, kasama mo ako." At ngayon, Ama, buong pagtitiwala naming inihahabilin sa iyo ang kanilang mga buhay. Inaako namin na hindi namin kayang solusyonan ang lahat. Ngunit naniniwala kaming sa iyo nagmumula ang mga himalang hindi maipaliwanag ng isip. Turuan mo kaming maging daluyan ng tulong, pag-unawa at malasakit sa mga nangangailangan. Naway maging mapagbigay kami, hindi lamang sa material na paraan, kundi maging sa panahong pakikinig at tunay na pagkalinga. Patatagin mo kami upang kami mismo ay maging saksi ng iyong kabutihan, at sa aming mga gawa, makita nila ang liwanag na nagmumula sa iyo. Sa kabila ng lahat ng paghihirap, Panginoon, ipinagkakatiwala namin ang lahat ng paghihirap nilang kinakaharap. Sapagkat ikaw ang Diyos na hindi nagpapabaya, hindi napapagod at hindi nagmamadali. Sa iyo namin ipinauubaya ang paghilom, pag-angat at pagbalik ng pag-asang unti-unting nangibabaw sa kanilang mga buhay. At sa huli, sa iyo rin namin ibinabalik ang lahat ng papuri at karangalan, dahil ikaw lamang ang patunay na sandigan ng bawat kaluluwang naghaharap ng lakas at naghahanap ng sandigan. Amen. Amang Diyos na pinagmumula ng liwanag at lakas, lumalapit kami sa iyo ngayong sandali na may pusong naghahangad ng kapayapaan at katiyakan. Sa gitna ng mga unos na hindi namin inaasahan, sa bigat ng mga suliraning tila walang katapusan, at sa mga gabing puno ng pag-aalala, salamat dahil naroon ka, tapat, mapagkalinga, at kailanman hindi nagkukulang. Salamat sa mga bawat pagmulat namin sa umaga, sa mga pagkakataong kahit pagod na kami, ay patuloy mo kaming binibigyan ng lakas upang humakbang. Salamat sa mga munting himala na hindi namin palaging napapansin, ang pag-asa na sumisilip kahit sa pinakamadilim na sandali, ang mga taong nagbibigay ng suporta, at ang tahimik mong paalala na hindi kami nag-iisa. Sa bawat pintig ng aming puso, ramdam namin ang iyong pag-aaruga.
Isang alaala na may Diyos na kumakalinga, umaalalay at nagmamahal ng walang kondisyon. Panginoon, sa gitna ng aming mga pangamba, itinataas namin sa iyo ang lahat ng aming pinapasan. Ikaw ang nakakakita ng mga luha naming hindi nasasabi, ng mga takot naming itinatago, at ng mga pangarap naming minsang natatabunan ng kabiguan. Sa oras na nauupos ang aming lakas, buuin mo kami. Sa oras na kami manghina, punuin mo kami ng tapang. Sa oras na kami maligaw, gabayan mo kami tungo sa landas na inihanda mo. Ipagkakatiwala namin sa iyo ang mga araw na darating, maging ang hindi namin nauunawaan at ang mga taong na wala pang kasagutan. Palakasin mo ang aming loob upang magpatuloy. Ibigay mo po ang liwanag na magsisilbing gabay sa bawat pasya. Ang kapanatagan, nagpapaalala na hawak mo ang aming kinabukasan at ang kapayapaang nagpapahupa sa bagyo ng aming isipan. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumalapit kami ngayon ng may pusong mapagpasalamat dahil sa bawat sandaling ipinapakita mo sa amin na ikaw ang Diyos na nakikinig, tumutugon at hindi kailanman nagpapabaya. Salamat sa mga pagkakataong hindi namin inaasahan, sa mga biyayang dumarating sa oras na akala namin ay huli na, at sa mga sagot mong dumarating kahit hindi namin nakikita ang kabuuan ng iyong plano. Salamat dahil sa kabila ng mga hinaing, pagod at pag-aalinlangan, ay ipinapakita mo sa amin na walang panalangin umaabot sa iyo ang nababaliwala. Salamat sa pag-asang ibinubuhos mo, sa kapayapaang ibinabalik mo sa aming mga puso, at sa lakas na ibinibigay mo sa tuwing kami nadadapa. Ang bawat sagot mo, maging oo, hindi o maghintay, ay patunay ng iyong malalim na pag-ibig at masusing pag-aalaga sa amin. Panginoon, sa oras na ito, patuloy kaming dumudulog sa iyo upang humingi ng karunungan at paggabay habang hinihintay namin ang mga kasagutan sa mga panalangin naming nananatiling nakabitin. Naway turuan mo kaming maging matyaga, maging handa, at manatiling nagtitiwala kahit hindi malinaw ang direksyon ng aming landas. Hipuin mo ang aming isipan upang makita namin na ang iyong panahon ay perpekto at ang iyong mga tugon ay laging mas malalim na kahulugan na higit pa sa aming nauunawaan. Hinihiling namin, Panginoon, na buksan mo ang mga pintong nararapat para sa amin at isara ang mga hindi nakaayon sa iyong kalooban. Kung may mga sagot na hindi namin agad matatanggap, palakasin mo ang aming loob upang magpatuloy sa pananampalataya. Kung may mga tugon na masakit, yakapin mo po kami at patunayang kasama ka namin sa bawat hakbang. At kung may mga kasagutang paparating, ihanda mo ang aming puso upang tanggapin ito ng may pasasalamat at mas malalim na pag-unawa. Sa huli, Ama, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat, ang aming mga pangarap, takot, alinlangan, at maging ang mga tanong naming paulit-ulit na bumabalik sa aming isip. Ikaw ang Diyos na hindi nagkukulang at ikaw ang ilaw sa gitna ng aming kawalan ng direksyon. Pinipili namin na magtiwala kaysa mangamba
maghintay kaysa mangamba, at manampalataya kaysa pangunahan ka. Sa bawat tugon mo, nariyan ang patunay na mahal mo kami at hindi mo kami kailanman iiwan. Sa bawat kasagutang hindi pa dumarating, nariyan ang katiyakang may mabuti kang ginagawa. Sa bawat sagot na hindi namin inaasahan, nariyan ang paalala na mas dakila ang iyong plano kaysa sa aming sarili. Kaya't buong puso naming sinasabi, Panginoon, mangyari ang iyong kalooban. Salamat sa kasagutan ng panalangin, sa mga dumarating at sa mga darating pa, at sa mga kasagutang una mong inilalagay sa aming puso bago pa man namin ito hilingin. Amen. Aming Amang Diyos na mapagmahal at tapat, lumalapit kami sa iyo nang may pusong nagbubukas at isipang naghahangad ng katahimikan. Sa gitna ng magulong mundo, salamat dahil ikaw ang aming kanlungan, ang aming sandigan at ang tanging nagbibigay ng kapanatagan na hindi kayang ibigay ng sinuman o anuman. Sa bawat umagang ginigising mo kami, sa bawat gabing pinalilipas mo kami ng ligtas, at sa mga bawat hiningang patuloy mong ipinagkakaloob, tunay kaming nagpapasalamat. Salamat sa pag-iingat mo, sa aming pag-iisip, sa paggabay mo sa aming emosyon, at sa pagyakap mo sa amin sa oras na kami nababalisa. Sa kabila ng kaguluhang aming nararanasan, mapaproblema man sa tahanan, pagod sa trabaho, o bigat ng damdamin. Salamat dahil naroon ka palagi, tahimik na kumikilos at nagbibigay ng liwanag sa mga sandaling akala namin ay wala ng pag-asa. Salamat Ama dahil bago pa man namin ilapit ang aming mga alalahanin, alam mo na kung ano ang nagpapahirap sa aming isip at puso. Panginoon, ngayong oras na ito, hinihiling namin ang iyong gabay at paghipo sa bawat sulok ng aming kalooban. Linisin mo ang aming isipan mula sa mga pangamba, alinlangan at negatibong kaisipang patuloy na sumusubok na guluhin ang aming diwa. Naway palitan mo ang anumang takot ng lakas, ang anumang pagdududa ng matatag na pananampalataya, at ang anumang gulo ng kapayapaang nagmumula lamang sa iyo. Turuan mo kaming isuko ang kontrol at huwag ipilit ang aming sariling paraan. Ituro mo sa amin kung paanong magpahinga sa iyong presensya, makinig sa iyong tinig, at magtiwala sa iyong kabutihan. Hinihiling namin na ang bawat desisyong aming gagawin ay patnubayan ng iyong karunungan, at ang bawat hakbang ay maging akma sa iyong kalooban. Sa oras na kami nalilito, igabay mo ang aming isip upang makita ang katotohanan. Sa sandaling kami naguguluhan, yakapin mo kami upang maunawaan naming hindi kami kailanman nag-iisa. Hindi mo kami iiwan. Hipuin mo ang aming mga puso upang huwag naming panghawakan ang mga bagay na nagpapabigat lang sa amin, kundi matutong bitawan ang anumang hindi nakakatulong sa aming paglakad sa pananampalataya. At ngayon, Ama, buong puso naming ipinagkakatiwala sa iyo ang lahat ng bigat, tanong, takot at ingay sa aming isipan. Ikaw ang Diyos ng kapayapaan, at sa iyo namin isinusuko ang bawat kaisipang hindi nagdadala ng pag-asa. Bigyan mo kami ng kapanatagan na hindi nasisira ng sitwasyon,
kapayapaang hindi naaapektuhan ng panahon, at katahimikang buhat sa katotohanang nasa mga kamay mo ang aming buhay. Naway maramdaman namin ang presensya mo sa bawat sandaling kami huminga, nagtatrabaho, nagpapahinga o nag-iisip sa piling mo. Panginoon, natatagpuan namin ang kapayapaan na tunay, malalim at kumpleto. Kapayapaang hindi kayang agawin ng anumang pagsubok. Salamat dahil ikaw ang nagbibigay ng ilaw sa aming mga pag-iisip, direksyon sa aming mga landas at lakas sa aming kahinaan. Salamat dahil ikaw ang nagbibigay ng matalinong pag-iisip. Sa iyo namin iniaalay ang aming isip at puso, sigurado, panatag at payapa, sapagkat ikaw ang aming Diyos na hindi nagbabago at tapat magpakailanman. Amen. Panginoon, sa gitna ng mga araw na mabibigat at sandaling tila nauubos ang lakas, ikaw ang patuloy na nagbibigay ng liwanag sa aking puso. Salamat dahil kahit madilim ang dinaraanan, hindi nawawala ang pag-asang nagmumula sa iyo. Kapag ako'y nanghihina, ikaw ang nagbibigay ng tapang. Kapag ako'y naliligaw, ikaw ang nagbibigay ng direksyon. At kapag ako'y nalulungkot, ikaw ang nagbibigay ng katahimikan. Naway manatiling malinaw sa aking puso na ang pag-asa ay hindi nakabase sa sitwasyon, kundi sa katapatan mo na kailanman ay hindi nagbabago. Turuan mo akong magtiwala, maghintay, at patuloy na kumapit sa mga pangakong nagbibigay ng bagong lakas sa araw-araw. Aming Panginoon, salamat po sa mga sandaling nakasama ka namin sa panalangin. Salamat sa kapayapaan, lakas at pag-asang ipinagkakaloob mo habang idinudulog namin ang laman ng aming puso. Sa pagtatapos ng aming dasal, tinataas namin ang lahat ng aming ninanais, pangarap at pinagdaraanan ng may buong pagtitiwala na ikaw ang Diyos na laging nakikinig, kumikilos at nagmamahal. Naway ang iyong gabay ang magsilbing ilaw sa aming mga hakbang. Ang iyong presensya ang maging kapayapaan namin sa bawat araw. Sa iyo namin ibinabalik ang lahat ng papuri, pasasalamat at pagtitiwala sa tanging pangalan ni Hesukristo na aming Diyos at tagapagligtas. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming Diyos, maraming salamat po sa oras na ito ng pananalangin at pakikipagtagpo sa inyo. Sa pagtatapos ng aming panalangin, buong kababaang loob naming iniaangat sa inyo ang lahat ng aming mga problema, alalahanin at mga pasaning matagal naming dinadala sa aming puso. Salamat po dahil sa kabila ng aming kahinaan at pagod, hindi ninyo kami iniwan at patuloy ninyo kaming pinapalakas araw-araw. Maraming salamat sa inyong pag-ibig na hindi nagmamaliw, sa kapayapaang nagbibigay pag-asa at sa biyayang patuloy ninyong ipinaparanas sa aming buhay. Tulungan ninyo kaming manatiling matatag sa gitna ng mga pagsubok at huwag mawala ng pananampalataya sa inyong mga pangako. Naway lagi naming alalahanin ang sinasabi sa Philippians chapter 4 verse 6 to 7. Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip ay idalangin ninyo ang lahat sa Diyos at magpasalamat kayo habang humihingi ng inyong kailangan.
at ang kapayapaang kaloob ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Panginoon, ipinagkakatiwala namin sa inyo ang aming bukas, ang aming pamilya, at ang bawat laban na aming haharapin. Patuloy niyo po kaming akayin sa tamang landas at punuin ng lakas, pag-asa at pananampalataya hanggang muli naming sa pagharap ng panibagong araw. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kapatid, sa pagkakataong ito, nais kong anyayahan ang bawat isa na magnilay sandali tungkol sa kahalagahan ng pagiging isang mabuting leader. Ang tunay na leadership ay hindi lamang tungkol sa posisyon o kapangyarihan, kundi tungkol sa pagiging halimbawa, mapaglingkod at may pusong handang umakay sa iba patungo sa tama at makadiyos na landas. Bilang mga kabataan at mga lingkod ng Panginoon, tinatawag tayo ng Diyos upang maging ilaw at inspirasyon sa ating pamilya, paaralan, simbahan at komunidad. Sabi nga sa unang Timoteo chapter 4 verse 12, huwag mong hayaang hamakin kanino man dahil sa iyong kabataan. Sa halip, maging halimbawa ka sa mga mananampalataya sa pananalita, sa pamumuhay at pag-ibig at sa kalinisan. Napakagandang paalala nito na kahit tayo ay bata pa, maaari tayong gamitin ng Diyos upang mamuhay ng may kababaang loob, karunungan at pagmamahal. Kaya nga sa sandaling ito, inaanyayahan ko ang bawat isa na ipikit ang iyong mga mata, ilagay ang inyong kamay sa inyong puso at ihanda ang inyong sarili sa paglapit sa presensya ng Panginoon. Iwan muna natin ang ating mga alalahanin at ituon natin ang ating isip at puso sa Diyos na siyang tunay na pinagmumula ng karunungan at lakas. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan at puno ng karunungan, sa iyong harapan kami ay lumuluhod na may pusong mapagpasalamat at puspos ng paggalang. Salamat o Panginoon sa kaloob mong pamumuno na nagmumula sa iyong banal na kamay. Salamat dahil sa bawat panahon ng aming bansa, patuloy mong inilalagay sa pwesto ang mga taong may pupulin upang pangalagaan, maglingkod at magtanggol sa bayan. Sa bawat tagumpay ng aming pamahalaan, sa bawat batas na nagdadala ng katarungan, sa bawat lider na kumikilos ng may malasakit at kababaang loob, ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng iyon. Aming Ama, tunay ngang walang kapantay ang iyong kabutihan, sapagkat kahit sa gitna ng kaguluhan, ikaw ang nagbibigay ng kaayusan. Sa gitna ng pagkakawatak-watak, ikaw ang pinagmumula ng pagkakaisa. Salamat po sa mga pinunong may pusong tapat, sa mga lingkod bayan na inuuna ang kapakanan ng iba bago ang sarili, at sa mga lider na hinuhubog mo upang maging kasangkapan ng liwanag at pag-asa. Panginoon, sa bawat araw na lumilipas, kami ay lubos na nagpapasalamat sa iyong patuloy na paggabay sa aming bansa. Salamat sa mga pagkakataong kahit kami ay humaharap sa mga krisis at pagsubok, nananatiling matatag ang aming lipunan sa iyong puno.
sa gitna ng manos. Ikaw ang nagbibigay ng direksyon. Sa aming mga pinuno, sa gitna ng mga sigalot, ikaw ang bumubuo ng kapayapaan. Salamat sapagkat hindi mo hinahayaan na malugmok kami sa kaguluhan at kawalan ng pag-asa. Sa halip, palagi mong ipaalala na may pag-asang naghihintay sa bayan kung ang bawat isa ay magtitiwala sa iyo. Sa iyo nagmumula ang karunungan na dapat gabay ng bawat namumuno. Sa iyo nagmumula ang lakas na nagbibigay kakayahan sa bawat leader na maglingkod ng buong puso. Salamat po sa iyong walang sawang pagkilos sa likod ng bawat desisyon at patakarang naglalayong itaguyod ang kapakanan ng bawat mamamayan. O Diyos, kami ay nagsusumamo para sa aming mga tagapamuno, mula sa pinakamataas na posisyon hanggang sa mga pinunong nasa mga simpleng pamayanan. Ilumin mo ang kanilang puso upang maghari ang kapakanan, katarungan at katapatan. Ipaalala mo sa kanila na ang kapangyarihang hawak nila ay hindi sa kanilang sarili, kundi sa iyo nagmumula. Turuan mo silang gamitin ito hindi para sa pansariling kapakinabangan, kundi para sa kapakanan ng mga taong kanilang pinaglilingkuran. Naway mamuno sila sa kanilang mga pansariling kapakinabangan. Turuan mo sila sa bawat desisyong kanilang gagawin. Naway ang iyong karunungan ang maging gabay nila. Sa bawat salitang bibigkasin, naway ang iyong katotohanan ang maging sandigan nila. Panginoon, alam naming ang pamumuno ay hindi madali. Ito ay isang krus na kailangang buhatin ng may katapatan at pananampalataya. Kaya't hinihiling namin na palakasin mo ang loob ng aming mga lider. Sa mga sandaling sila ay pinanghihinaan, ibuhos mo sa kanila ang tapang upang ipaglaban ang tama kahit ito ay mahirap. Sa mga sandaling sila ay tinutukso ng kapangyarihan o kasakiman, ituro mo sa kanila ang daan ng katuwiran. Sa mga oras ng pagkalito, ibulong mo sa kanila ang puso na ang iyong tinig ang siyang tanging katotohanan. Naway hindi sila madaig ng takot o pansariling interes, kundi maging tapat na tungkuling kanilang sinumpaan. Bigyan mo sila ng kakayahang maging matatag sa gitna ng kritisismo, matapang sa pagharap sa mga hamon at mapagpakumbaba sa panahon ng tagumpay. O Diyos, ipanalangin din namin ang pagkakaisa ng mga pinuno ng aming bayan. Sa mga oras na sila ay nagkakaiba ng pananaw, maging ikaw nawa ang tagapamagitan ng kapayapaan. Ipaalala mo sa kanila na higit sa politika at pansariling agenda, ang layunin ng pamumuno ay ang kabutihan ng sambahayan. Tulungan mo silang magtulungan, magpatawaran at magkaisa sa pagbuo ng lipunang makadiyos at makatao. Iwasan mo po na madaig ang galit, inggit at alitan. Sa halip, palitan mo ito ng malasakit, pakikipagkapwa at pag-ibig sa bayan. Huwag mo pong hayaang masira ng kasinungalingan at korupsyon ang mga institusyong itinayo upang maglingkod. Linisin mo ang bawat sistema ng pamahalaan at itanim sa puso ng bawat lider ang takot sa iyo. Takot na magkasala at ang pagnanais na mamuhay ng may dangal at kabutihan. Aming Ama, hiling din namin ang iyong patnubay
sa mga mamamayang bumubuo ng bansang ito. Naway maging maunawain at mapagpasalamat kami sa mga pinunong tunay na naglilingkod. Turuan mo kaming maging mga mamamayang responsable, tapat at may malasakit. Naway hindi kami maging mapanghusga, pagkos ay maging katuwang sa pagtaguyod ng kaayusan at kabutihan. Ipaalala mo sa amin na pag-unlad ng bayan ay hindi lamang nakasalalay sa mga lider, kundi sa bawat pusong handang magtulungan at magmalasakit. Huwag mo pong hayaang lumaganap ang pagkakawatak-watak, pagkos ay pag-isahin mo kami sa pananampalataya at pag-ibig sa inyong dakilang pangalan. At ngayon, O Diyos ng pag-asa, kami ay muling nagtitiwala sa iyong dakilang plano. Alam naming ikaw ang tunay na pinuno ng aming buhay at bayan. Sa iyo nagmumula ang bawat karunungan at sa iyo rin nagbabalik ang lahat ng kapurihan. Sa kabila ng mga pagkakamali ng tao, nananatili kang tapat. Sa gitna ng kaguluhan at kalituhan, ikaw ang tanglaw at nagbibigay ng direksyon. Sa mga panahon ng kawalang katarungan, ikaw ang hustisyang aming inaasahan. At sa mga panahon tila walang pag-asa, ikaw ang pinagmumulan ng bagong umaga. Panginoon, itinataas namin sa iyo ang aming bansa, ang bawat leader, ang bawat mamamayan, at ang buong bayan na iyong minamahal. Naway ang iyong mga kamay ang magpatuloy na gumabay sa aming pamahalaan. Huwag mong hayaang mangibabaw ang kasamaan, kundi ipanalo mo ang kabutihan sa bawat puso. Ipagkaloob mo sa aming mga tagapamuno ang karunungang makalangit, ang pusong mapagpakumbaba, at ang diwang marunong magmahal. Ipagkaloob mo rin sa amin bilang iyong mga anak ang kakayahang sumunod at magtiwala sa iyong banal na plano. Sa iyong mga kamay namin inihahabilin ang aming mga pinuno, ang kanilang isip, puso at mga desisyon. Naway sa bawat takbang nila ay maramdaman nila ang iyong paggabay. Ang aming bansa ay iyo, Panginoon, at tanging sa iyo lamang kami umaasa. Naway, sa bawat panibagong araw ay may mas matuwid, maunlad at mapagkalinga ng aming lipunan. Sa iyong pangalan na siyang pinagmumula ng lahat ng karunungan at kapayapaan, iniaalay namin ang aming tiwala at pagpupuri. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan at puno ng karunungan, sa iyo kami ay lumalapit ng may pusong mapagpasalamat at puspos ng paggalang. Maraming salamat sa buhay at pagkakataong ibinibigay mo sa amin araw-araw. Salamat sa biyayang bumabalot sa aming bayan, sa kalayaan, sa mga batas na gumagabay sa kaayusan, at sa mga taong inilagay mo sa posisyong mamuno. Tunay na ang bawat pinuno ay mula sa pinakamataas na opisina hanggang sa mga nasa simpleng barangay ay bunga ng iyong kalooban. Ikaw ang pumipili at nagtatalaga sapagkat ikaw ang pinagmumula ng lahat ng otoridad. Salamat sa mga lider na may pusong tapat, sa mga lingkod bayan na may malasakit at dedikasyon sa kanilang tungkulin. Salamat sa mga pinunong kumikilos hindi para sa pansariling interes, kundi para sa ikabubuti ng nakararami. Sa kabila ng mga kahinaan at pagkakamali ng tao, nananatili kang tapat sa iyong pangako na hindi mo pababayaan ang bayan na nagmumula sa iyo.
Aming Ama, salamat sa patuloy mong paggabay sa aming bansa. Sa bawat unos na aming hinaharap, pandemya, kaguluhan o kahirapan, naroon ka upang umakay. Ang iyong kamay ang nagbubuklod sa aming lipunan at ang iyong diwa ang nagbibigay direksyon sa mga pinuno ng aming bayan. Sa bawat takbang ng gobyerno, sa bawat pasya ng mga namumuno, naroroon ka upang magtuwid at magbigay ng liwanag. Salamat sapagkat sa kabila ng mga pagsubok, hindi mo hinahayaan na tuluyang maligaw aming mga lider. Ang iyong biyaya ay patuloy na sumasagana at ang iyong presensya siyang nagbibigay lakas upang magpatuloy. Tunay na ikaw ang dakilang patunay at sandigan ng bawat namumuno sa aming lipunan. Panginoon, kami ay mapagkumbabang nagsusumam. Dinadalangin namin ang mga pinuno, ang aming Pangulo, mga senador, kongrehista, gobernador, alkalde at mga lokal na lider. Naway patuloy mong basbasan ng karunungan at kaliwanagan ng isip. Huwag mo pong hayaang lamunin sila ng tukso ng kapangyarihan o kasakiman. Sa halip, itanim mo sa kanilang puso ang malasakit, ang kababaang loob at ang tunay na diwa ng paglilingkod. Bigyan mo sila ng matatag na pananampalataya upang sa bawat pasyang kanilang gagawin, ikaw ang kanilang sandigan at gabay. Turuan mo silang makinig sa tinig ng bayan at higit sa lahat sa tinig ng iyong espiritu. Naway mamuno sila ng may dangal, may respeto sa kapwa at may pagnanais na itaguyod ang katarungan. Panginoon, sa mga panahong sila ay pinanghihinaan ng loob, palakasin mo po sila. Sa mga pagkakataong tila sila ay naliligaw, ituro mo sa tamang landas. Sa gitna ng pagsubok, iparamdam mo na hindi sila nag-iisa sapagkat ikaw ang kanilang kasama. Ipaalala mo na ang pamumuno ay hindi karangyaan, kundi isang sagradong tungkulin na kailangang tuparin ng may katapatan. Ipuin mo ang kanilang puso upang mapanatili ang malasakit sa mga dukha, sa mga naaapi at sa mga walang boses. Naway ang bawat batas sa kanilang gagawin, bawat patakarang kanilang ipapatupad ay magbunga ng kabutihan at katarungan. Linisin mo ang kanilang mga hangarin at ilayo sa kanila ang mga taong magtutulak sa maling landas. Aming Diyos na mapagmahal, hinihiling din namin ang pagkakaisa ng aming mga pinuno. Sa halip na hidwaan, itanim mo sa kanilang puso ang diwa ng pagtutulungan. Sa halip na alitan, palitan mo ito ng pagkakaunawaan at paggat. Palitan mo ito ng pagkakaunawaan at paggalang. Naway mamayani ang pag-ibig sa bayan kaysa sa pansariling interes. Ipaalala mo sa kanila na ang tunay na lider ay marunong maglingkod, marunong umunawa at marunong magpatawad. Sa kanilang mga pagpupulong at pagpapasya, naway ikaw ang maging sentro ng bawat usapan. Sa halip na paghihiwalay, maging instrumento sila ng pagkakaisa at pag-asa. Naway sa kanilang pamumuno, maramdaman ng bawat mamamayan ang presensya ng iyong kabutihan. Panginoon, ipinagdarasal din namin ang mga mamamayang kanilang pinaglilingkuran. Turuan mo kaming maging masunurin sa batas, tapat sa aming tungkulin,
at mapagmalasakit sa aming kapwa. Huwag mo pong hayaang kami ay maging dahilan ng kaguluhan o kasamaan. Sa halip, gawin mo kaming katuwang ng aming mga pinuno sa pagtataguyod ng kabutihan. Bigyan mo kami ng disiplina, malasakit at pananampalataya upang maging mga mamamayang marunong umunawa at sumuporta sa mga adhikaing makakabuti sa lahat. Panginoon, sa kabila ng lahat ng mga hamon, patuloy kaming nagtitiwala sa iyo. Ikaw ang tunay na hari ng aming bayan, ang dakilang pinuno na hindi kailanman nagkakamali. Alam naming sa iyong mga kamay nakasalalay ang kinabukasan ng aming bansa. Kaya't buong puso naming inihahabilin sa iyo ang aming mga lider, ang kanilang isip, puso at mga hakbang. Naway ang bawat isa sa kanila ay maging kasangkapan ng iyong kabutihan. Sa iyo namin itinataas ang aming pag-asa. Naway dumating ang panahon na ang aming pamahalaan ay maging salamin ng iyong katuwiran, kung saan ang bawat mamamayan ay may dignidad at ang bawat pinuno ay may pusong handang maglingkod. Patuloy mong pagningasin sa amin ang mga apoy ng pananampalataya at pag-ibig sa bayan, upang sa aming sama-samang pagsisikap ay makamit namin ang bansang marangal, payapa at makadiyos. O Diyos, tanggapin mo ang aming pasasalamat at papuri. Sa iyo nagmumula ang bawat karunungan, sa iyo rin nagbabalik ang bawat kaluwalhatian. Naway sa iyong dakilang kapangyarihan, ang aming mga pinuno ay maging liwanag sa dilim, haligi ng katotohanan at tagapagdala ng pag-asa. Sa iyo namin iniaalay ang aming bansa, ang aming mga pangarap at ang aming mga pananampalataya. Sa pangalan ng Panginoong Hesus na siyang aming tagapagligtas. Amen. Panginoon naming Diyos, maraming salamat po sa gabing ito at sa pagkakataong muli kaming nakapagtipon sa iyong banal na presensya. Habang nagtatapos ang aming panalangin, dala namin ang aming mga puso at ang iyong mga salita at mga paalalang patuloy na magbibigay liwanag sa aming paglalakbay bilang mga kabataan at mga lingkod mo. Maraming salamat dahil ikaw ang Diyos na nagtuturo sa amin kung paano mamuhay at mamuno ng may kababaang loob, pagmamahal at malasakit sa kapwa. Naway hindi namin gamitin ang aming kakayahan para sa sariling kapurihan, kundi upang maging pagpapala at inspirasyon sa iba. Tulungan mo kaming maging mabuting halimbawa sa aming mga salita, kilos at pananampalataya. Tulad ng sinasabi sa Kawikaan chapter 11 verse 14, kapag walang mabuting pamumuno, bumabagsak ang bayan. Ngunit nagtatagumpay kapag maraming tagapayo. Panginoon, naway maging paalala ito sa amin na ang tunay na lider ay marunong magpakumbaba, makinig at umasa sa iyong karunungang higit sa lahat. Gabayan mo po kami sa bawat desisyong aming gagawin at patuloy mong hubugin ang aming puso upang maging mga lider na may takot at pagmamahal sa iyo. Ingatan mo po kami sa aming pag-uwi at patuloy mong pag-abalahin ng aming pananampalataya upang mas lalo ka naming maparangalan sa aming buhay araw-araw. Maraming salamat sa iyong kabutihan at katapatan kailanman. Sa ngalan ng Ama
at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.